Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's vlog, pupunta tayo sa Wemart. So ayan guys, papunta na kami sa Wemart. Naglalakad lang kami kasi malapit lang siya sa bahay namin. Yeah. Dito siya sa may clock tower. Al Maktoum Street. So ayan guys, nandito na kami sa Wemart Hypermarket. Yun guys, nagbigay sila ng gloves. Kailangan namin isuot. So, ayun guys. Dito sa Wemart, sa first floor or sa ground floor, sorry. Dito nyo makikita yung parang restaurant nila or food court. Na pwedeng kumain, ganyan. Nakasale ngayon yung ano nila o lutuan for shabu-shabu from 99.79 dirhams na lang. Sipyong multi-purpose electric. Dito naman sa first floor, dito nyo makikita yung mga grocery items, mga Asian products. So, ito guys, ang daming pamimilian na ito, self-heat hot pot. Ba't ibang flavors? Grabe, ang dami. Meron din silang mga pork belly for 14.9. Pero depende pa rin yung price niya dito. Ayan, meron 10 dirhams, 10.94. Tapos, ito, iba't ibang flavor ng soup. May spicy, may normal. Tapos, ito naman, iba't ibang klase ng noodles. Tapos ito guys, meron din silang mga noodles per pack. 9.5 dirhams lang sila. Yan. Ito. Flavor. Mushroom and chicken noodles.
Ayan guys, naka-sale din itong roasting and boiling electric. From 165, 119 na lang siya. Dito naman, mga mantu. Yan, iba't ibang flavors, chocolate, ube, custard bun. Ito mga spring rolls, crispy banana. Grabe, sobrang cute nung packaging. Pancakes. Bean paste sticky rice. Deep fried dough sticks. Tapos, ito yung mga noodles nila. Yan. For ramen. Japan. Tapos, ito naman guys, yung mga crab balls. Yan. Naka-sale din sila. Fish tofu. Lobster ball. Ito naman yung mga drinks. Sobrang cute. Ito naman yung mga fresh seafoods. Premium hairy crab. Cute! 1 dirham lang siya, oh. Para sa mga bata. Yan, mga goodies. Crystal crab. Grabe, mga buhay pa sila. Ang laki, grabe. Australian red lobster.
nabili namin sa Wemart. Ito yung sa soup nila. Fish cake. Frozen lamb roll. Japan ramen noodles. And dumplings. Tsaka oyster sauce. Bukas, gagawa kami ng shabu-shabu. So, nakabili din tayo ng kimchi na buy one, take one. Bun. Plain noodles. Flavor natin para sa shabu-shabu at saka ano to, pak choy. 1 dirham lang siya. So,